Jeremy Peña Busto. Yun. Anak ni Roman Busto. Sa kanila. Saka si Ivy Peña. Kasi sa kanila. Nasa Canada. Oh, shout out, guys. Ayan. Ito naman yung great improvement ng inyong father. So talagang naka-thankful tayo kay Lord dahil from before bedridden siya, hindi siya nakakaupo. So ngayon ito na siya. So again, please don't forget to like and share, subscribe our YouTube channel. Modelo naman kayo pinto po at papasalamat po kami sa patuloy pong nanonood at sumusuporta po ng journey namin ni Apo Noli Peña. Dito po sa San Jose, Magalang, Pampanga. Ayan. God bless guys. Diba? Wow. Ganda pa.